Mula sa itaas, kitang-kita pa ang mga bato't buhangin sa sahig ng Springwater Resort. At ganito kalinaw ang tubig sa ilalim. Parang nasa dagat pero hindi parat ang tubig. Mala swimming pool pero walang halong kemikal. Bukal na tubig kaya't lahat natural. Mula sa paanan ng Bulkang Kanlaon. Tuloy po kayo sa isla ng Negros dito sa Visayas, kung saan masarap ang pagkain, magandang mga tanawin at mabuting pakikitungo na inyong hahanap-hanapin. Sa Barangay Kabakungan sa bayan ng La Castellana sa Negros Occidental, matatagpuan ang Kaduhada Spring Resort. Mga 1.5 oras hanggang 2 oras na drive mula sa kapital ng Negros Occidental, ang Bacolod City. Sa biyahe pa lang patungo sa La Castellana, mapapanganga ka na sa magagandang view. Kitang-kita ang Canlaon Volcano. Pagdating sa Barangay Kabakungan, may signage papuntang Kaduhada Spring Resort. Diretso-diretso lang. Medyo may rough road pero kayang-kayang pasukin ng mga sasakyan. 50 pesos ang entrance for adult at 30 pesos naman para sa mga bata. Walang corkage fee. May for rent na mga cottages. Suggestion lang po, kung plano nyong pumunta dito, mas mainam kung maaga at para solo nyo ang buong resort. Tandaan, kung weekends, i-expect mo na maraming tao. Crystal clear ang tubig at malamig, pangpatanggal ng stress. Tao po yan, hindi balyena, hindi rin dolphin at lalong-lalong hindi dugong. Alam niyo ba na dito rin kumukuha ng inuming tubig ang mga residente? Dito mismo kung saan lumalabas ang tubig. Mananding pa na ko magkuha tubig ra. Di na, ano sa container? Direk talang container mo na. Oo. Direk ako ha. Oo. Okay na na din. Oo. Kaya nisus dalam duta man na din no. Oo.
tubig. Pwede na nagawin mo sa kanya. Hindi ko naman ihi, di binang? Hindi ko makatubig nyo. Paano na? Hindi. Sila na kayo mangihi nga gagabang. Pakatong din tubig. Kasi magsasko sa yabe. Kwento ng nagmamanage ng resort na si Hazel Caduhada, tuwing Biyernes nila pinapalitan ng tubig. Sa loob ng isang oras, napupuno agad ang buong lugar. Tumuran kita nga tubig, gali sa dalom. Oo, sa puno, sa kahoy. Kung mag-ulan, galubog. Wala, sir. Wala gid siya. Every Friday, paubas kami, ginaisla na siya tubig. Ginapagawa tanan. Oo, ginapagwatanan. Tapos, after 1 hour, napuno na. Dasig lang. Oo. Sa oras, puno na siya. So, naman ka dapat, do? Oo, damo ka guruwa tubig dira sa dalong. Ano kung ginagaling bulada sa tubig? That's why gagawas na sigwa. Running water na siya, sir. Tapos may tubo nga blue. Tubig man na para sa iban. Rampam na siya nga ga support mo sa bukid, sa Kambugnay. Sa mga wala tubig nga community, diri ka kuha tubig ilim, no? Nang kanilang pinalaboratory ang tubig, may magnesium at alkaline content daw ito. Kaya't ang pamilyang ito mula Palisay City, dumayo pa sa La Castellana para lang mabisita ang resort. Pina-search ko lang sa Facebook. Nakita mo sa Facebook. Bigyan planuhan nyo na yung daan. Oh, gipatungan. First time yun, day? Oh, first time kay birthday sa ako niya bata. Te, kamusta ang experience so far? Pagkita mo, ano naman bal mo sa lugar? Okay man, namin. Tuod, gid man ko na ano, nakita mo sa Facebook, among gid man ka namin. Sige, ano ka naman, ma'am? Rosalie. Rosalie, ma'am Rosalie, kita ako ginagaugtas para makakadlaw kagaanta ka Mercy nga product. Pang dessert. Sa Mercy, Tandaan man namin. wow, kaburo sila tanan. Sagad. Ano lang? Sagad. Ari Thank you. Ari pa. Aba ka damo-damo, gigali. Tagot iba sa tagiya, di ba, Ari? Tagot. Aba ka damo-damo. Thank you, good. Minsan, hindi mo na kailangan magpakalayo-layo para mag-enjoy. Mismo sa mga lugar natin, may mga magagandang mga pasyalan. Tayo na ang bahalang mag-discover dito. Parang ito, may bundok ka na, may malinis at malamig na tubig na pwedeng paliguan. Try nyo mag-Negros trip. I'm sure, hindi kayo magsisisi. Kung ginahalungan talang, kung ginatipigan talang aton nga palibot, katahom, di bala? Mera kita sa mga bisan diin lang, sa mga matahom nga mga, like, for example, ini nga spring water diri sa may Caduhada Spring Resort. Para update lagi sa mga episodes ng Tripping Diruming, i-follow ang mga Facebook page ang YouTube channel, Digicast Negros. Ululong mo kita sa pagbangon, ako si Romeo Subaldo, kagini ang Tripping Diruming!